Good morning, my dear grade 11 learners. Narito ako ngayon sa Santa Ana for our meeting and taking advantage of this time for our third lesson. And why do we need philosophy? So philosophy in the 21st century. According to Friedrich Nietzsche, beware that when fighting monsters, you yourself that become a monster. For when you gaze long into the abyss gazes also into you. Nung nabasa ko itong sinabi ni Nietzsche, naalala ko yung kwento sa akin ng isang pari ng kwento ng labanan ng higante at isang mandirigma. Coffee mo na. Noong unang panahon, ang isang higante ay sinisira ang mga palayan ng isang barangay. Kaya ang ginawa ng mga tao sa barangay na yon ay maghubog ng isang mandirigma na labanan ang higante. Isang taon nilang hinuhubog ang mandirigma. Morning po. Morning. Para maging handa sa labanan ng mandirigma at higante. Pero pagkatapos na ang mga tao ay pinapadala ng mandirigma sa labanan, hindi na ito bumabalik. Kaya ang kanilang paniniwala ay patay na ang mandirigma. So mga 3 taon na ginagawa nila ito, naguhubog sila ng mandirigma, pero hindi na ito bumabalik. Ibig sabihin, ang kanilang mandirigma ay pinapatay ng higante. Pero ang pangatlong beses na sila'y na kanilang hinubog ang kanilang mandirigma, sabi ng mga tao dun sa barangay na yon na sasamahan nila ang kanilang mandirigma. Hinubog nila ng matindi ang kanilang pang-apat na mandirigma. At nung handa na, after ng 1 taon, sinamahan nilang mandirigma para labanan ang higante. Naglaban ang mandirigma at ang higante. At tinalo ng mandirigma ang higante. Masayang-masaya ang mga tao sa barangay dahil patay na ang higante. Pero nabigla sila kasi ang kanilang mandirigma nung pinatay niya ang higante ay unti-unti ring naging higante. Ang kanilang mandirigma ay naging higante. Ang pamagat ng kwentong ito is the giant that was never been killed. Yung warrior, dahil sa kanyang thirst for blood, hindi siya careful, siya rin ay nagiging higante. So na-realize sa mga tao na yung mga 3 pinadala nilang higante noon, mandirigma noon, ay nagiging higante rin. If we all need to answer the 3 fundamental questions for ourselves to remain emotionally and mentally healthy, then I would argue that the 21st century life disrupted our ability to answer these questions unlike ever before. So napaka-importante ang 3 questions na nabanggit ng mga previous lessons. Kaya mahirap pala sagutin ang mga 3 tanong na yon sa 21st century, sa panahong ito, year 2000 to 2020
21 actually. What do I need to be true? Ito yung metaphysical question. It's a question about existence, about truth. So what do I need? What do I know to be true? So ngayon, dahil sa social media, the flood of information has paradoxically not made us more confident of what is true and untrue, but less between fake news, bad science, social media rumors, and manipulative marketing and propaganda. It is harder to know if you can trust the information you come across than any time before. Sa ating 21st century, year 2000 to 2021, itong napakaraming information dahil sa social media, hindi na lang telebisyon o radyo or newspaper, ngayon napakabilis dahil sa social media. Hindi na tayo ngayon confident sa kung ano ang totoo at hindi totoo. Kasi maraming mga nagliliparang fake news, mga bad science, and mga social media rumors and manipulative marketing. So masyadong manipulative ang marketing. Mga propaganda. It's very hard to know if you can trust the information you come across than any time before. What's more, our traditional methods of asserting of what we know about the world have come under fire. Science is facing a widespread replication crisis. So yung pinakakatiwalaan nating science ay ngayon ay may inaharap na crisis. Scandals of corruption are being unearthed in almost every major institution. Mga scandals sa church, marami mga scandals, no? Mga sexual abuse noong year 2000, no? At marami pang iba sa pera, no? Sa gobyerno. Authorities are distrusted. And to throw even more gasoline on the fire, we are more aware of our own proclivities for irrational biases. So marami tayong mga biases, prejudices, and false assumptions. That's why ang phenomenology is bracket your prejudice. Go back to the things themselves, ang philosophy na yan. Not only do we not know what's true, but we don't even know how to figure out what's true much of the time. Kaya yan ang importante, my dear learners, sa pag-aaral, sa learning. Not so much about how many informations you know, but ang importante ngayon sa learning is paano ninyo madidiscern, paano nyo malalaman kung ano ang totoong totoo sa mga napakaraming informasyon na inyong mga natatanggap. And also very difficult question sa 21st century is how should I live based on what I believe? So paano? This is more a question of ethics. Yung isang question is question of metaphysics and epistemology. Ngayon naman sa ethics. Paano na ngayon ako mabubuhay sa mga katotohanang aking pinaniniwalaan? So without knowing what is true nor how to go about finding truth, it is less clear than ever before how we should live. Hindi natin alam kung ano ang totoo, kung ano ang tama, kung ano ang katotohanan, kaya mahirap rin kung paano ang mabuhay. What is good? Ano ba ang mabuti? Ano ang tama? What is useful? Ano ang importante?
Ano ang nakakatulong? What's important? Ano bang importante sa ating buhay? We all think we know, but there's a general uncertainty that I think pervades most of our culture and generates a constant sense of existential anxiety and insecurity. So ngayon, nandito tayo ngayon sa dagat, no? Huwag kayong mapapasana all. Philosophy is more important than ever before because it has been deeply contemplating these questions. Itong question kung anong totoo at paano tayo mabuhay ayon sa ating alam na katotohanan. These questions for thousands of years, no? Since time ng ancient philosopher. It has been aware of the traps and failings of the human mind. So 2,000 years na, so ang filosofiya ay aware siya sa mga bagay-bagay na ito. Okay, yan po. Tingnan po ninyo yan. Huwag kayong mapapasa na all. Dito ako ngayon sa Santa Ana. Okay? It has been aware of the traps and failings of the human mind, of the inclusiveness of all knowledge, of the almost impossible task of deciphering the moral good and acting upon it. When it comes to these existential questions, there are more than a few giant shoulders upon which we may stand. So wag na tayong mahirapan kasi marami na mga philosophers ang nagtry ng nagtanong at sumagot sa mga tanong natin tungkol sa what is true, how shall I know the truth, and how should I live based on this truth. Kaya sabi ni Mark Manson below, I've written about 3 distinct ways philosophy can improve your life. It helps you better question what you know. Yung mga alam ba ninyo ngayon ay tama. It helps you choose how to live. Yung paraan bang ng pamumuhay ninyo ngayon ay tama? Wala bang mali? And it helps you have an impact on the world. Kailangan kahit grade 11 tayo, dapat may legacy tayo. Anong iiwan natin sa school na legacy? An impact on the world. Kaya sabi ni Mark Manson, I'll go over its topic and then at the end of the article, I will give some book recommendations as well as pointers on how to start learning about philosophical ideas on your own. So yun po ang lesson 3. Okay? So mamaya pupunta na tayo sa lesson 4. Okay? So you can contemplate itong view na to. Dito sa Santa Ana, meron kaming meeting with the superintendent and my fellow supervisors and his staff. Wow. Mapapasana all kayo. My dear grade 11 learners at mga viewers. Andito kami ngayon sa Country Inn. Kaka-coffee ko lang. Uy, nahulog. Yan. Okay, see you sa next lesson.